ngayon mga inday, alam kong marunong kayong magluto ng inyong mga itlog ng manok. Maraming klaseng pagluluto ng itlog, iba-ibang klase. Papakita ko sa inyo ay dalawang klaseng ibang pagluluto ng itlog ng manok. Napakasimple lang niya pero napakasarap. Kung ito ay masubukan ninyo, talagang masasabi niyo, wow, napakasarap pala ng itlog, diba? Buksan ko lang yung ating gas, ating apoy. Yan, antayin natin na mainit yung ating si kawali. So ngayon guys, dahil medyo mainit na yung aking kawali, maglalagay lang ako ng konting olive oil. Ayan, konting-konti lang. And then, maglagay din tayo ng ating butter. Ayan, may butter tayo dito. Dahil isa lang naman yung lulutuin kong itlog, konting butter lang din ang ilalagay natin. Siguro mga 1 teaspoon lang ng ating butter. Okay, so antayin natin na matunaw yung ating butter. Kaya natunaw na yung butter ko, hinaan ko lang ang aking apoy. Yung sobrang hina. Yung pinakamahina. So, ilalagay na natin yung ating egg. Lagyan ko lang ito ng konting asin, konting-konti, konting paprika powder, sweet paprika, paminta powder, konting patak ng paminta powder, and then, lalagyan natin siya ng cheese. Yan. So, nasa inyo na guys kung gaano kadaming cheese ang ilagay ninyo Gusto niyo maraming-marami ay pwede nyong gawin. Okay, so ang next ko naman ngayon, dahon ng sibuyas. Ayan. So, ilalagay natin tong ating green. Ihiwa lang tayo ng maninipis. Yung medyo puti pa, yung medyo matigas. Ihiwain ko lang ng maliit na maliit. Okay, dyan natin siya ilagay. And then, tatakpan lang natin ito. So, lutuin natin tong ating egg ng mga 2 to 3 minutes sa pinakamahinang apoy. 2 to 3 minutes mga inday. Babalikan natin ito. Kung gusto din yung bantayan ninyo ang inyong itlog para hindi masunog, ay bantayan ninyo guys. So, lulutuin na lang natin ito ng 2 minuto. So, ayan, mga inday, natapos na natin yung ating 2 minutes. Pwede natin patayin yung ating apoy at ililipat lang natin sa kanyang paglalagyan. Wow, o diba? Napakasimpleng gawin ng ating itlog. So, ayan na yung ating cheesy egg. So, itong ating natirang dahon ng sibuyas, hiwain lang natin ito ng maliliit din. Tulad ng kanina, hiwain natin ng maliliit ang ating natirang dahon ng sibuyas. At ibubuhos lang natin yan siya dyan, ibubudbud lang natin para meron namang kulay ang ating itlog. Lagyan natin ng konting paminta powder. So, ayan na guys. Napakadali lang gawin. So, ngayon ay ang next nating gawin, itlog pa rin. So, meron tayo ditong 3 egg. Yung mga egg ko pala guys, medium size lang yun. So, itatabi ko lang yung aking egg at kukuha tayo ng mangkok para batili natin. I-scramble ko ang aking si itlog. 3 egg. Kunin natin ang balat. Mayroon na iwang balat. Okay. Ayan. I-scramble natin. Tatabi ko lang yung egg ko. Kukuha ko ng kutsilyo at ang aking sibuyas dahon ulit. Meron tayo ditong sibuyas. Itatabi lang natin itong mamaya kapang dekorasyon natin. Okay. Hihiwain natin ito ng maliliit ulit. Mamaya ko na hihiwain yung aking sa panghuli na yun mga inday. So, itong aking sibuyas dahon na ilalagay natin dyan. Scramble lang natin yung egg. So, bubuksan ko na dito yung aking si apoy. Lagay lang natin sa mahina pa rin, napakahina na apoy. Doon sa, yung katulad ng ginawa ko kanina, nilagay ko lang siya sa pinakamahinang apoy. So, ngayon maglalagay ako ng konting olive oil ulit. Ayan, mga 1 teaspoon olive oil. At maglagay ako ng ating butter. Ayan, medyo tunaw na konti ang aking butter kaya madali siyang natunaw. So, hinaan ko lang si apoy sa sobrang hinang-hinang apoy. Yung halos mamatay na yung apoy ko sa sobrang kahina niya. Ilalagay ko lang yung aking egg. Scramble ko ulit. Okay, so ilalagay na natin siya dyan. So, mahina lang yung apoy natin mga inday, super hina. So, ayan, meron tayo ditong kamatis. Hihiwain ko lang yung aking kamatis na bilog at manipis. Hindi matalas kamatis. Hindi matalas yung ating kutsilyo. Ayan, hiwain natin to ng tanggalin ko lang to. Bilog, si kamatis. So, ilalagay natin si kamatis dyan. Lalagyan natin ng ating paminta powder, konting paminta, konting asin, konting-konti, konting garlic powder, mga 1/4 teaspoon, at cheese. Wow! Yung pagkayod natin ng cheese guys, hindi pa ganyan-ganyan guys hindi pa balik-balik, hindi isa lang, pataas lahat yung hagod. Yan. Para diretso yung cheese natin, hindi putol-putol, at masarap. Masarap siya tingnan, diretso.
Mga 2 kutsara yan. Pag once na nakuskus nyo na yung cheese nyo. Pero nasa inyo kung gusto nyong damihan ninyo ng cheese. Kasi the more na mas marami, the more na mas masarap siya, di ba? Then ikalat ko lang yung cheese natin. Kalat natin konti. Kamahina lang talaga yung aking apoy para hindi masunog yung ating itlog. Lagyan ulit natin ng ating garlic powder. Konting-konti lang. Paminta powder. Yan. Konti rin. Ilalagay natin dyan. Pag mailagay na natin yun lahat, mga inday, tatakpan natin at lulutuin natin ito ng mga 8 to 10 minutes. Natapos ang 8 minutes natin, buksan natin ito. Ayan yung nakita nyo, natunaw ang ating cheese. So, ang gagawin ko, ayan, tiklopin natin yung kanyang dulo. Ayan, dulo. Okay. Wow, cheesy siya, guys. Okay. Lulutuin natin ulit ito na 2 minuto. So, tatakpan na naman natin siya. Antayin natin ang another 2 minutes. So, ayan, after ng 2 minutes, wow, pwede natin patayin yung ating apoy. At ilalagay na natin siya sa kanyang paglalagyan. Ito yung natira dun sa ating kawali na may cheese pa at butter. So, nilagay ko na dyan para lalong masarap ang ating itlog. So, kukunin ko lang yung aking, meron tayo itong iniwan na kunting sibuyas dahon. Iwain natin na pabilog, maliliit na maninipis. Yan. Okay, para naman may buhay yung ating si itlog. Yan, lagyan natin yan siya dyan para may buhay-buhay. Titikman ko. Tikman ko siya. Sarap. Grabe. Cheesy. Yummy. Okay, so ito na yung aking 2 itlog na nagawa natin. 2 type ng itlog with cheese. Ating cheese. So napanood ninyo ang aking paggawa ng aking video na ito. At maraming salamat kung inyong pinanood ng buo ang aking video.